Hello everyone! Welcome back to my channel. It's another day and it's another food recipe that I'm going to share you. It's a well-known dish na alam kong magugustuhan ninyo at alam kong paborito ng mga Pilipino. Who doesn't like pancit? Everyone, I think, loves pancit. Ang sabi nila, hindi kumpleto ang isang birthday celebration kung walang pancit. Kasi daw, ito ay nagbibigay ng long life. But to tell you honestly, I will share this to you sa Psalms 91 verse 16. Ang sabi ni David, with long life, I will satisfy you and I will show you my salvation. Minsan iniisip natin pag tayo nagsisimba, upo tayo sa simbahan, tapos after ng service, after natin magsimba, iniisip natin, ay hindi man lang ako na-bless, parang hindi satisfy yung soul ko, hindi satisfy yung feelings ko. But to think, hindi naman tayo ang dapat masasatisfy. Ang dapat masasatisfy ang ating Panginoon. So, whatever you do, kung tayo nagsisimba, huwag nating isipin yung satisfaction natin. Ibigay natin yung buong puso natin sa Kanya. Give our 100 best to Him para siya ang masasatisfy. Dahil dito sa mundong ito, hindi natin sinasatisfy ang ating sarili, kundi sinasatisfy natin sa bawat kilos natin, sa bawat ginagawa natin, sa bawat pagsamba natin. All we are satisfied is our Lord. Amen. Sige po, let's go and let's cook. Samahan niyo ako sa kitchen. So basic lang ang ating ingredients dito sa pancit. Kailangan lang natin ng carrots, bawang sibuyas of course, chicken. Ginagamit ko ay whole chicken instead of breast para hindi siya dry. So ikakat mo lang yung carrots into julienne, tapos papakuluin mo yung chicken, pagkatapos isi-shred mo ito isa-isa. Tapos kailangan din natin ng liver. I am using romaine lettuce instead of cabbage. Kasi yung cabbage, pag niluluto mo siya, madali siyang masira. So, ang alam natin, yung pancit, mas masarap siya kinabukasan. Kaya hindi ko siya ginagamitan ng cabbage. And gagamit din tayo ng chicken liver. This is the way I cook pancit. Cook pancit. Yan. Sabi nila, ang pancit ay long life. Okay. So let's add the beans. Ganda ng kulay. So, this is my shredded chicken. I use whole chicken kasi yung breast parang ma-dry. So, saka mas cheap yung whole chicken. So, yung pinagkuluan ko, ito chicken stock. Ito natin. Diba? We'll put oyster sauce. I don't want my pancit to be dark, so I put a lot of fish sauce. Kasi ayoko yung lasang toyo. Malasa siya. But we will also put toyo.
Pero hindi tayo more sa toyo. Tsahin lang natin yung toyo. Pag gusto mong mas makulay, mas matoyo. So later on, pag inad na natin yung pancit, bihon, pwede natin i-check kung okay na ba yung kulay. I think kulang siya sa sabaw. Ilagyan natin ang chicken mix. I mean chicken stock, salt. And syempre yung ating pepper. Amoy ko ng sarap ng amoy. I wish you can taste this one. So we will set aside the gulay para makuha natin yung sabaw. Yan. Strain lang natin yan. Kapatid. Okay, so we will add the noodles. And this. Lahat ng gulay tsaka yung bihon. Haluin lang natin siya. Yan, luto na yung atay. Ihahalo lang po natin yung atay. This is the atay. Pinatay ko na po yung heat para hindi ma-overcook. Ilalagay ko na lang yung atay to mix it up with the pancit. That's it. That is our pancit. So okay guys, for more food and yummy recipe, don't forget to like, subscribe, and click that notification button para wala kayong ma-miss sa aking mga food recipes. So, ingat po kayo and God bless. Anyway, shout out nga pala kay Carlo Mersa. Alam ko, paborito mo to.